Siguro kunin mo yung ano na yon, yung table na yon. Yung upuan na table. Magmumukbang tayo ng rambutan. Paano kayo guys? Paano kayo mag-open ng rambutan? Kasi ako talaga kinakagat ko yan. Pero syempre kailangan natin maging presentable. Twink, twink, twink. Ganun. So ito palang rambutan na to ay galing sa corner. Alam, Diyos ko da yung aking corner apayao. Kalinga corner pala. Ayan siya. Diyos ko naman yun. Ano to, makapal yung kanyang yung tuklat na tinatawag nila. Ganyan siya, oh. Makapal yung kanyang laman. Sandali, kainin ko muna tong isa. Nakitaan ko na. Ikaw ba gusto mo? Ito, pili ka. Paano mo buksan? Okay nga. Paano mo buksan? Hindi mo alam? Hi viewers! May 5 tayong viewers, anak. Paikutin mo, sandali. Ang sarap! Ganito. Ayan. Ikot mong ganun, anak ko. Ikot, ikot, ikot. Huwag mong isagad kasi mahati siya. Diba naikot mo lang ganyan? Ganun. O, diba? Ang kapal ng kanyang balat. Ay, balat. Laman pala. Hindi ko dito. Yun. Yun. Tada! O, diba? Nakikita niyo pa ba ako? Hi! I'm here! Teka, uupo pala ako dito. Diyos ko, the struggle is real. Hi! Nakikita niyo pa ba ako? Beng, beng. Kailangan pala natin itong itangkad. Anong itangkad? Diba? O, yan. O, diba? At least kita nyo na ngayon. And then, kasama kong aking anak. And then, yung aking microphone. Dito para hindi nahanginan. Yan. O, diba? Naririnig nyo. Teka, share pala natin sa Facebook. Para naman mainggit yung gustong mainggit. Magmukbang tayo ng rambutan. Facebook. O sige, share. Kain na, kain tayo. Kain po tayo. Share. Ayun. Share natin. Sana, wish ko lang no, hindi ito baliktad kasi yung unang try ko nito, nagkabaliktad. Hinanood ba? Hello, most wanted 0. Oh, matandaan ko to last year to nung nung kasagsagan ng pagla-live ko. Okay, it's time to mukbang. Yun. And you like it? You really like it? Yahoo host pretty. Not pretty though. Thank you. Kain po tayo ng rambutan. Do you know this? Most wanted 0. This is rambutan. Kasi alam ko si most wanted 0, hindi siya hindi siya Pilipino. Dahan-dahan sa knife, ay hindi pala Pilipino siya. Thank you po sa paalala. Sino na nga ba yun dati? Yung nanonood na hindi Pilipino. Kala ko siya yun. Kala ko ikaw yun eh. Oh! Magmukbang kami! Umay ka magmukbang.
Madami kami tanim niyan, nasa Tagaytay sawa na ako. Ako po kasi gusto nito sa malamig, 'di ba? Galing naman to sa corner apayao. Yung ang tawag nito, makapal yung kanyang laman. Binida ko pa yung kuko ko. Knife. Hindi ko kasi alam kung paano nito binubuksan, guys. Ganito ako magbukas. Pero kapag mag-isa ko lang, syempre, kinakagat ko to kahit may mga yung, alam mo yung mga puti-puting ganyan. Di ba Makati daw yan. Kinakagat ko lang. Pero syempre, hindi na siya presenting. Hindi na siya presentable kung ano kinakagat ko. Pangit pag ganun. Doon siya, oh. Kapal ng kanyang laman. Tsaka alam nyo ba, pag kumakain ako ng ganito na wala pang laman yung tiyan ko, sumasakit yung dibdib ko. Matamis kasi, sobrang tamis. Thank you, Eat Well Host. Sabi niya si Most Wanted Zero. Kamusta naman pala yung channel mo, Most Wanted Zero? Hindi ko na nabisita. Diyos ko, sobrang busy ko na sa buhay. Na-monetize ka rin po ba? Kaya mo, anak? Saan pa natin to i-share? Share natin sa okay naman channel, angat-angat lang. Kasi ako na-busy na ako sa aking online business, pero sinisingit ko pa rin ang aking YouTube channel kasi pambayad din ng bills yung sahod dito. Wait. Anong nangyari, anak? Ginawa mo siyang spiral. Dapat pinagsasalubong mo siya. Ganun, oh. Did you wash your hand ba? Baka mamaya. Naglalaro kasi siya ng pusa, tapos baka mamaya. Hindi ka naghugas ng kamay mo. Sorry. Pera COVID. Alam niyo dito sa probinsya, ang maganda dito, tada! Dun ko lang tinatapon, oh. Diyan. Ano kasi yan, farm, yung taniman ng mais, oh, di ba? Pataba din yun. Sarap talaga, ang kapal ng laman. Alit lang yung buto. Hirap pa lang walang extra phone, no? Di ko makita, di ko mabasa yung mga Kailangan ko pang pindot-pindot ganun. I-share ko nga pala sa group. To let them know that I always remember them kahit kumakain ako. Hindi ko ma-share. Hindi ko siya ma-share. Yung kailangan siguro pang i-exit to. Tangmay ka, nagmukbang tayo. Abewan dyan rambutan yan. Ma-overcook ton. Overripe. Ma-overcook, ma-overripe. Dahan-dahan sa knife, baka ako yung matuklap mo. Always. Uy! Kain ka na po, Most Wanted Zero. Pati budog kinakain, tunay. Ang lasa nito, di ko pa na-try baka parang peanut, or parang, itong itsura niya pa naman parang kasi mukbang
Yung itsura niya yung parang almond. Eh di dapat pati balat. Sinubukan ano. Di kaya ito yung almond. Actually, hindi naman talaga siya mapait. Baka ito nga yung almond. Hindi lang nila sinasabi na ito pala yun. Baka kailangan lutuin muna. Sarap be? Dito ka sa camera, anak. So that you will always remember that we eat rambutan together. Diba? Tilap-tilap. Ang tamis talaga. Kakasakit ng dibdib. Ewan ko, sumasakit talaga dibdib ko pag nasobrahan kong matamis. Chocolate man, yung native mango, di ba ang tamis nun? Pag nasobrahan ko yun, sumasakit yung dibdib ko. Bitter kasi ang gusto ko. Maubos ka namin to. Ang dami. Sarap. Mukbang. Rambutan mukbang is real. Ayan po yung minumukbang. Asan na yung knife, bebe? Juicy siya. In Fairview. Oh, yun. Yo. Actually, isang sako to eh. Galing pa to sa apayao. Pinuha ng asawa ko. Kasi ito lang yung naiuwi niya. Mga 10 kilos yata yun. Isang karton. Laban anak, laban. Alam ko bawal din to sa YouTube, yung may knife chuchunes, tsaka yung anak ko. Bata. Oops. Sarap. Alam mo na ako malasahan na asin. Puro matamis. Bakit kayo hindi nanonood si nga ano ngayon? Christian Sol. So big. So big. Is it sweet? Yeah? Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap ng rambutan. Pag kinakagat, ay namamasa, anong sarap. Ala. Yung manok. Yung manok. Kaya, you're live, sabi niya. Oopsie.
Gypsy. Careful. Kinaya. Oh. Sarap talaga. Ang sarap talaga. Ilang piraso na kinakain ko. Tumalsik pa yata laway. Ba't ganun? Yung talas yung hinahawakan mo. Careful. Dapat ganun ka kumain, anak. Ang kakabusog. Dahil yung knife. Kailangan natin magmukbang para sa ekonomiya, para may pambayad ng bills. Mas be? Ti kamera. Wait. Dito ka sa camera, anak. Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap ng rambutan. Pag kinakagat. Pag kinakagat, anong sarap. Gano'n. Ang kapal ng laman, no? Knife, anak. Ayan, itong tunay na mukbang. Up. Da. Na? Hino.
Parang na-overcook na itong isa. Dami na. You love it? Do you love it, baby? Go eat it. Almost. Oh, mga viewers tansan. Dito sa kayo tikon kanan pa. Juicy. Juicy fruit. Titigpay-pay nga rambutan. Nagkatiki na imas na. Mm. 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 Paliit ng paliit. Uy, There. Juicy. danuman. Magkaman naman. Mayat naman din. Kabusog, besh. Excuse. I-share taman din ng thumbnail ko. Ay, mas maganda pag walang ganun. Crush. Ayun. Uy, parang parang daming nag-chat. Ayun. Uy, may nanood na isa. Kain po tayo ng rambutan. Malaman, matamis. Hindi po ako nagbibenta. Uy, Hmm? Kita ni Maya. Parang almond.
Labas sitom. Nagado pa. Mama. Ooh. Sa iyo man ito yun. Apa yung sa'yo? Sarap. Apa itu sebelum dia nangan mo? Tatlog tubo man. Talagang mauubos yata namin to ah. Dami nito kanina oh. Yan na lang. Pagkain. Ang tamis guys. Ang sarap. May bulbul. Ang dumas. Rambutan. I want you here.
Kakao ba kami? Yes, we are. Ayun na. Ang dami mo ng kalat, babe. Kalat pala namin. Parang may ganyan siya sa gitna, oh, ayan, oh. Siguro dapat dito talaga siya binibiyak. Biyakin mo, biyakin mo. Oop. Oh. Uy, langaw. Chupi. Oh? Hmm. No. Uy. Sabang share. Grabe, busog na. Dami ba? Dami pa, busog na ako. Nahulog, log. Akin na yung knife. Ano kayang rich nito? Excuse, Allah. Allah. Rich in anong vitamin kaya? Kasi nakarami niya ako eh. Kasi yung nabibili sa ano eh, sa palengke minsan yung hindi sumasama yung ano, ay, tawag nito. Hindi mo talaga makuha yung laman niya, nasa buto lang siya, ayaw niyang ibigay. Ito kasi nakukuha. Parang ganun, oh. Di ba? Nahanginan ba dyan? And I want you. Can I have the knife, please? I want you here. Pull me closer and closer and move it tighter and tighter. And I want you. I want you here. Wind up, oh, wind up, oh, wind up, oh yeah. Oh, it's stuck. It's stuck in your hands. Why? Pag dinadahan-dahan mo pala, hindi sumasama yung kanyang balat. Oh, mas masarap pa. Oh.
that's so nice. Look at that. Oh, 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 shoot. Oh. Okay. Ooh. Mm. Ang kapal kasi ng laman niya. Sarap. Balatan natin. Oh, yun oh. Ayun oh. Ma, Hindi naman napait yung buto niya. oy. Ayan siya. Tinatanggal. Op, dahan-dahan. Ano, ang pait? Ang lasa. Ang lasa. Ito. Bitter? Bleh. Ooh! Gotcha. Ayun na siya. Excuse. Excuse. Oh, di ba? Ooh, yeah. Are you done? Feeling full? Some more. Palaban ng aking kasamang mukbang. Pay. Ang panggigil. Oh, what did you do with that? Kainin mo nga, sinugatan mo tapos ibabalik mo doon. Go eat it. Busog na ako. Honestly. May 20 minutes pa tayo. Ito malaki. Amin na. Hindi naman ako presentable. Sarap. Ay, laki. Last but not least. Oh, this is so big. But I guess the taste is not that good. Bye. Let me change with other one. Ayaw mo na, nak? Ayaw mo na? Inom ka na tubig.
Pa. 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 Ito na lang yung natitira. Punong-puno to kanina. Ang busog ka, anak? Isa pa. Busog. Busolb. And that's wrap. Ito na lang yung natira, guys. So yan na lang. At sobrang busog na ako. Kasi ito kanina, punong-puno. Grabe. Nabusog. Yun yung pinakainan namin. Diba? Province is like, yeah. Ganyan lang. Yan ang tapunan. Diba? Kakainin naman yan ng lupa. So that's it, guys, and thank you so much for watching sa mga nanood, and thank you till our next mukbang.